Ay, meron mga idol, malaki. Yan na. Akala ko wala. Kasi may pain pa. Medyo malaki mga idol, oh. Yun mga idol. Good morning po sa inyong lahat. So welcome back na naman po sa munting channel natin. Medyo naulan pa mga idol. Magpapandaw tayo umaya. Papandaw na naman tayo ng bubutrap. Sana may swerte. So sa lahat po ng sumusuporta sa aking munting channel, maraming salamat po sa inyong lahat. So ingat po kayo palagi mga idol sa mga trabaho nyo. Kung saan man kayo mga idol, kung saang lugar man kayo ngayon, ingat po kayo palagi. So yan mga idol, update ko na lang kayo mamaya pag nandun ako sa spot. So yun mga idol, stay tuned lang. Ito na lang kayo mamaya. Stay tuned lang mga idol. Sana makadali tayo. Yun mga idol, nandito na ako sa spot. Diyan ako naglatag kahapon, no? Diyan, papunta dun. Tsaka meron ako dito. So stay tuned lang mga idol, sana makadali tayo. Samahan niyo ako magpandaw ngayon mga idol. Sana palarin tayo ngayon. So, sa lahat po na sumusuporta sa akin, maraming salamat po mga idol. Tsaka sa lahat ng mga OFW, maraming salamat po sa inyong pagsuporta. Ingat po kayo palagi dyan sa inyong mga trabaho. Samahan niyo ako magpandaw ngayon mga idol. Dito yung unang truck natin, banda. Ayan, oh. Iwan ko lang kung meron ba. Ito yung unang trap natin. Meron mga idol, ayan, oh. Ayan, unang trap natin. Yes. Meron na agad, ayan, oh. Unang trap natin ito mga idol. Ito kasi yung butas niya, oh. Nilagyan ko kahapon. Buti na lang lumabas. Ayos, nakaisa na tayo. Yan. Stay tuned lang mga idol. Ito na yung pangalawang trap natin. Siya na kayo mga idol, medyo madilim kasi mga sasaan dito. Tsaka mga kahoyan. Yun yung pangalawang trap natin, may pain pa. Wala siguro mga idol. Ay, meron mga idol, malaki. Ayos. Siswertihin tayo ngayon. Ayos. Yan, no. Medyo malaki ito mga idol kaysa sa una. Yan. Ayos, pangalawang trap natin. Ayos na. Malaki na. Ayan mga idol, oh. Stitch lang mga idol, nandun pa yung pangatlo natin. Dito na yung pangatlo natin mga idol. Ayan, oh. May pain pa din.
Wala mga idol. Yan yung pang-apat natin. Suga-suga crab agad yung nakita ko mga idol. Yan wala mga idol, suga-suga crab lang. Sige, stay lang mga idol. Ayun mga idol. Ang 5 natin. Medyo lumubog doon, tapos dito umangat. Bakit kaya mga idol? May pain naman. Umangat dito mga idol. Wala naman. Tapos may pain pa. Yan mga idol, bali lima pa yung kapandawin natin. Doon banda yung 5. Meron tayo dyan isa banda. Bali 5 na yung napandaw natin. 2 pa lang yung alimango. Sige mga idol, stay tuned lang. Sana makadali pa tayo. Yan yung pang-6 mga idol. Parang tahimik din. Wala siguro. Wala. Ito yung pang-7 natin. Yan mga idol. Meron pang pain. Wala mga idol. Wala oh. Okay, stay tuned lang mga idol. Doon na yung natin, pang-8. May kain pa. Ang wala din. Ay, meron pala mga idol. Ay, 2. Pero may pain pa siguro. Huli na itong pumasok mga idol. Ayos. Naka-2. Ayan o. Ayos mga idol. Naka-2. Naka-2 na naman tayo. Ayan o. Ito. 2 piraso. Ayan o. Akala ko wala. Kasi may pain pa. Ayan o, 2. Stay lang mayroon, 2 pa yung papandawin natin. Nandun pa banda yung 2. Nandun yung isa, tas dito yung isa. Sana makaswerte pa. Ito na mayroon yung pang-siyam natin. Wala mga idol. Walang kabawas-bawas yung pain, no? Idol, yung pang-10 na natin, no? Parang may gumagalaw sa loob. Wala na rin pain. Sana malaki. Kasi wala nang pain.
Medyo malaki mga idol, oh. Isang piraso mga idol. Yan mga idol, oh. Ayos na rin ito mga idol. Ayan, oh. Bagong spot natin ito mga idol, oh. Maganda pa siguro paglatagan dun banda sa unahan. Siguro marami pa siguro dun. Limango. Kasi napakasukal, oh. Nasa masukal talaga mga idol yung ano, yung mamakhaw na ano, limango. Yung mga pula. Sarap ni Pai.